madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangogon ta na si Henry M. asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Good morning Pilipinas! Welcome po mga tugang sa programa Radyo Klinika Time dito po sa DCGV Sabado ngunyan. Ang satuyang bisita ngunyan haliko ng din na ilkwan ini nakauron din sa radyo. Pwede kami nagsuro-zoom sa nakanlalaking ini. Mga tugang buda ngunyan. Yan po sa studio para po pag-irestoryahan ta. Ano ang mga risk factors na iyan? Mga tugang kung kita nag-imbulto sa gari physical pain. Iyan baga ng mga nangyaring hazing, mga tugang sa iba-ibang mga fraternities, ano? Anamang hapot kan tao, natangyari ta nagagadan, ha? Natangyari ta nagagadan, pero ang incident na po, na may nagagadan mga tugang sa hazing, sa likodan kan, iga po ki batas, ano? Utunganing nailing ko sa hearing na ginibo sa Senado. Sa ibang senador, gali gusto nang gurumuson sa mga yaraon naman sa laukan. Sa mga irimbitara ng mga resource person tungkol mga tugang sa hising asin na paggagadan kan mga nagkakapira. Ha? Ini po ang satuyang pag-iresto. Buda, dapat kita mag-iwas mga tugang sa mga araw ka na physical pain. Nagagadan. Anong mga risk factors ka iyan? Anong mga risk factors ka iyan? Buda, nagiging resulta para ang sarong tao, magresulta po mga tugang sa kagadanon. Sabi kan iba, ang physical pain o kaya psychological pain, hindi kung pareho ang tamakan sa buhay ng tao. Pero usually po, ang mga napapabareta sa ito nagagadan, mga tugang through hazing tabi. Sa bilog na Pilipinas, magpuntakan mga nakagingal daw, dahil lang po sa grabing trauma, dahil lang po sa grabing tama mga tugang sa indang lawas. Ha? Ngunyan po, para matawan ang kita kikalinawan kayan, yan po digdi mga tugang ansaro sa mga professors kan Bicol University, College of Medicine. Yan. Malay mo, pag-abot kang paron maging presidente man ini Cambillo. Gani makanerbyuson ka nga yan. May PhD pati ini. Ha? May PhD. Alay ko na pong kabit bininibo na amigo, Dr. Michael Navera. And siya po mga tugang saro po sa aktibo, practicing doctor, mga tugang di po sa satuyang probinsya. As in, maski sa siya nakaabot, nagtatabang po ini sa mga pasyente. Doc Mike, Marinaga po, welcome sa DCGV. Good morning, Tabihen. As in, good morning man sa satuyang mga paraan tabay. Magayonon yung topic tangon yan kasi very timely. Yes. And relevant. Kasi sabi mo nga ni Kasubago, ining hazing na mga activities na ini, nangyayari man giraray. Yes. And kadalasan, na-highlight sa media kapag may nagagadan. Yes. So, importante na maaraman, ma-educate ta sa public, particularly so mga parents, especially yung mga kabataan, mga teenagers na nagjo-join digdi. Tanganing maintindihan ninda ang risk na linalaog ninda sa pag-join sa mga fraternities na nag-i-involve kay hazing. Yes. So, to start with, iba-iba kaya tabi ang hazing eh. Correct. Igwa kitang mga types of injury or hazing na ginigibo sa mga fraternities. Iyo ini ang minasunod, kaya kang alcohol binge. So, alcohol. Okay. So during the initiation rites, pinapainom ng alak yung mga neophytes. Okay. And then mayroon din tayo yung common, yung tinatawag nating beating or paddling. Okay. Gamit ang kipaddle. Ito yung common. Uh-huh. And
And then itong pigapuntang consumption of non-food substances. Okay. Itong okay. pinipirit itong mga neophytes na magkakan Oho. ng mga bagay or substance Oho. na di naman talaga di naman talaga pagkain Pagkakaon, oo. o kinakakan na Yeah. pwedeng mag-cause injury. Yeah. And Aha. then igwa pa pakitang sarong klaseng hazing itong drowning. Itong linulubog ka sa tubig? Linulublob sa tubig. Isus ko. So basically these are activities Opo. na pwedeng makagadan talaga sa mga Yeah. participants Opo. sa mga neophytes na inaapod ninda. Yeah. And then of course may saro naman na klaseng hazing na inaapod tang psychological hazing or psychological abuse, Opo. verbal abuse, and then finally itong inaapod tang sexual assault sa mga neophyte. Iyo. Kadalasan Iyo, ang Ibakaan, nagiging mga biktima kayo istorya. sa mga babae Yeah, na mga yeah. neophytes. Okay. So tama itong hapot mo tabihin kasubago Opo. na natata igwang mga nagagadaan Yes, digdi sa hazing, yes, yes. particularly kung pag-uurunan ta ining Yeah. beating or Correct, paddling. correct. Ining paddling kadalasan yung paggamit ki sarong pirasong kahoy Oho. na binabadol sa neophyte. Grabe, ano? And usually, Mm. ang tinatarget nila is yung lower extremities. Oo. But since sabi tangani sa mga hazing itong hindi nawawara sa pag-inom ki alak. Opo. Opo. So in this instance, may binapod tayong alcohol intoxication. Okay. Ayo. Okay. So ining alcohol intoxication na ini kapag intoxicated yung neophyte or yung mga sabihin ta na mga members ng Yeah. fraternities na minabadol Yeah. naman sa neophyte. Opo. So under the influence of alcohol, Oh. mahirap magkontrol. Yes, yes, syempre. Okay? So mahirap magkontrol ng palo, Opo. okay, ng beating, ng paddling. At saka syempre yung effect ng alcohol intoxication sa neophyte, Yeah. especially kung bako man ini para inom. Iyo. Totoo ano? Ayo. So this would cause like for example severe allergy, Yeah. alcohol allergy na data aram during the procedure. Opo. And then may inaapod tabi kitahin. Ay ito tama ito so Yeah, piguro yeah. nanta na natataigwang nagagadaan. Yeah. Igwa man na dain nagagadaan. Iyo. Ayo. Magari may, ano po baga, duman Kaya nga ito sa... so nakaka-entice na Giri survivor nga, survivor nga po. Okay. Na-entice sinda na Oo. si ano nga ni ngaya dahi man nagadan. Yes, Ayo. yes. Kinaya na nga yan? Kinaya. Oo. Kasi may inapod kitang mga risk factors sa Opo. tao. Mm. Ining mga risk factors na ini, yun yung mga minasunod. Opo. Data aram kung may pre-existing condition ng sarong neophyte. Human ang ano Ayo. to, di ba? Kung may dating hilang Oo, siya. Pag for sinabing example, pre-existing conditions, dati may na- hilang siya. Oo. May depekto na ang lawas niya dati. Oo. Bako siya healthy. Bako siya healthy. Okay, So okay. syempre paglaog mo digdi o sa mga pag-join mo digdi sa mga Yeah. fraternities na ini, Dahil Dahil man ki physical man check-up yung kayo medical certificate na nire-require. Baka ma-requirement ang physically fit ka. Oo. So as long as you vouch your interest, Yeah, yeah. makapasar ka doon sa assessment nila or whatever, then you will undergo initiation. Opo. So may hindi ta aram kung may igwang pinaapod tang mga pre-existing health condition ang patient lalo na kung Yeah. may cardiovascular or Yeah. may hilang sa puso. Mhm. So there is no way to know that. Opo. And then yung age. Yeah. Okay. Oo. So kung aki pa might not be able to tolerate yung trauma, Okay. okay, ng beating, and then yung nutritional status Okay. ng sarong member Okay. na nag-undergo ng initiation. So hindi natin alam yung nutritional status kung kung kakayanin ba talaga ng sarong neophyte base sa kanyang health status Yeah. or condition. Yeah. Okay? And then yung pain tolerance ng sarong tao. Okay. Okay, magkaiba-iba kasi yung pain tolerance ng sarong tao eh. Igwang mga tao na mataas yung pain tolerance, igwang mga tao na mababa ang pain tolerance na pwedeng mag-cause complications during the initiation rites. Iyo po. And then yung type and degree of injury. Yeah. Okay? Yung Okay. type of degree ng injury ang buot sabihon ka ini kung sain pinalo, yeah. kung sain Kung tinamaan. tinamaan. Correct. Okay? Kung for some reason sabi nga ni natin kasubago asaro sa mga risk factors yung alcohol intoxication. Yeah. Oo. So yung pagkontrol ng pagpalo, di natin alam
Okay? Accidents can happen na pwedeng tamaan yung ulo. Opo. So magkakaroon ng direct intracerebral injury na pwedeng ikagadan kang sarong neophyte Okay. or member under initiation. Okay. So syempre under the influence of alcohol, pwede ka man na magkaigwa ki lose control duman sa pagpalo. Iyon, Imbis nang dati may control ka ngunyan Gani mas napakusog o napasobra. papakusog. Okay? So, this would lead to injuries. Okay? Apo. Mga injuries na hindi natin ini-expect. Aha. And then finally, mayroon din tayong risk factor. Sabi ko nga ni Kasubago, yung paulit-ulit yung, kasi sa mga initiation, pirming kaiba dyan itong alcohol eh. Iyon, no. Kaya ito bagang mga investigations na ginawa dun sa mga areas kung saan Nangyari sa mga hazing. Pirming may nakuko ang alcohol. Iyo. Bottles of alcohol. Oo, Kasi oo. nagiging ano na yan eh. Part Opo. ka tong, Gini parte nagiging initiation. parte. So ngayon, kung intoxicated ang sarong neophyte, for example, hindi naman marunong uminom, Yeah. hindi sanay uminom, puwera kung may allergy siya sa alcohol, pwedeng magkaroon ito ng loss of balance o Yeah. makapusak baga. Iyon, no. Okay? So these things can happen. Yeah. Okay, especially kung may tubig na involved. These are things na under circumstances na pwedeng mag-cause death sa Iyo sarong po. tao. Iyo po. So, halimbawa may tubig involved, itong piglulublob. Yeah. Paano kung may mga electrical connection, Iyo. so current May duman kuryente duman. kuryente sa area, so Oo. pwedeng mag-cause iniki electrocution or madulas yung member because Iyo po. of loss of control, Oo. muscle control, balance, pwede siyang madulas at tumama yung ulo, Yeah. mauntog. Yeah. But not necessarily dahil duman sa trauma na suffer niya during the initiation rites. Opo. Okay. So those are some of the risk factors. So pag-urunan tangon yan yung direct Yeah. cause ng death ng Correct. Tatatagdaran ngayon tao. Di ba? Anong kausa kan tabi, Dok? ayo. Oo. So igwa kita Kasubago, sabi ko nga ni igwa ki mga iba-ibang risk factors. So kung igwa ka kaining mga risk factors na ini, so may chance or may risk ka talaga na magandang pwede ka kang talaga. magkaigwa ki injury Oo. that could lead to death. Yeah. Okay. Pero igwa kitang mga inaapod na mga sudden death na involved, especially kung igwa ka ki risk factors, Yeah. kagaya kang pigapod tang hypertrophic cardiomyopathy. Ayan. Ano Ayan. po, Dok? Iyan na. Kung high- igwa yeah. kitang kondisyon, hypertrophic cardiomyopathy, itong Opo. pagdakula kang puso, pagubag kang puso, Oo. base sa epidemiological data, ining hypertrophic cardiomyopathy or EHCM, Oo. sa US data, 1 in every 500 na mga adolescents na diagnose na may HCM. Ayun. So, gadakula ang common puso. siya. Dagdadakula ang puso, naguhubag ang puso. Oo. So, hindi naman alam ito minsan ng patient or ng neophyte na igwa siyang kondisyon Igwa siya araw ito pala. kaini. Okay. So kung ang problema kaining HCM kasi ini genetic heart Yeah. disease Okay. ini tabihin. Gustong sabihin may mutation duman sa genes na kang ipinangaki ang sarong tao na magkakaigwa siya ki later on ki problema duman sa puso. Ayan. Okay. So, itong hypertrophic cardiomyopathy, nag-ubag sa puso, particularly yung left ventricle. So, this would lead to arrhythmia, abnormal heartbeat, okay. tapos Okay. ischemia. So, under certain circumstance of pain, pwedeng ma-trigger ini, ma-aggravate ini. Na-aggravate, ano? Okay. Na-aggravate. And that okay. can lead to sudden cardiac arrest. Okay. Okay. So, okay. saro yan sa mga pwedeng maging kausa. Alright. Tapos, igwaman po kitang pinag-aapod na rhabdomyolysis. Opo. Ano po, Dok? Ang ining rhabdomyolysis is a fatal condition that results from trauma sa skeletal muscle. Tagwa kasi ang muscle ta sa okay, lawa. I mean, okay. tatlo eh. We have the cardiac muscle, we have the Iya po. soft muscle, and then we have the skeletal muscle. Yung skeletal muscle, ining mga muscles na nakikita ta sa satuyang extremity, Iya po. superficially. So ngayon, ang nangyayari, kapag nagkaigwa ki paddling or blunt trauma sa sarong neophyte, okay? Kapag extreme or severe yung trauma, itong mga muscle sa lower extremities
magkakaigwaki inapuntang necrosis. Masisira siya, sasabog siya. So okay. destruction, Okay. lysis, mawawasak yung mga muscles sa lower extremities. So duwa ang pwedeng mangyari kay iyan tabihin Opo. na pwedeng mag-lead sa pagkagadan kang sarong tao. Number one, itong inaapuntang acute compartment syndrome, Okay. kung saan pagka nasira yung there is a trauma or injury dun, severe trauma and injury sa lower extremities sa skeletal muscles natin, Opo. magkakaigwaki acute compartment syndrome kung saan sa tubig yung tinapuntang plasma water Opo. magsisip in duman sa fascia ng muscle, Okay. duman matitipon, and magkakaigwaki inaapuntang hypotension, babagsak yung blood pressure, and then later on pwedeng magkaroon ng mag-proceed ito sa coma, and then pwede magadan yung tao. Ayun. Okay. Oh. Ang pangduwang konsekwensya tabihin kang Pero ito yun, ito tabi, Dok, infuse ito, nangyari, nat-trigger ito, kung igwa ka severe pain. Yes. Iyan na second reasons na yan, o risk Yeah. factor na yan, Yes. reasons na yan. Meaning, condition na Condition. pwede mag-lead sa Yeah. death. Okay. So, Okay. ining rhabdomyolysis, duwa ang ang danger aside itong inaapunta na acute compartment syndrome, Opo. secondary to sequestration ng plasma fluid sa fascia ng muscle. Isa pa sa mga danger nito ay pag nawasak itong mga skeletal muscles. Okay. So contents tabi ka to ng mga skeletal muscle na nare-release Yeah. sa plasma, sa dugo. Ang mga contents na yan include your electrolytes and yung myoglobin na inaapunta. Kasi ang muscles ta igwaki myoglobin, itong counterpart kang hemoglobin Opo. na nagsusupply ng oxygen at saka ng oxygen sa muscle natin. Okay. Unfortunately, ining myoglobin is toxic to the kidneys. I see. Toxic to the kidneys. Okay. And then, aside from that, yung electrolytes na na-release duman sa nasirang muscle Opo. cells, particularly yung potassium. Yung potassium. Yung potassium, that would trigger, kung massive yung destruction sa muscle, that would trigger hyperkalemia. Okay. Kakaiwaki hyperkalemia o pagtaas ng concentration ng potassium sa blood. And ito naman na hyperkalemia would lead to cardiac arrest. I see. Okay. Kaya okay. kung narorumduman mo tabihin, so ini-inject baga sa mga Iyo, so sa mga death penalty. death So ano po penalty. kaya yan? So lethal injection? lethal injection. Oh, So pigagamitan ka in-injections na in the potassium, key, ano? potassium chloride. I Okay? see. Para okay. magkaigwaki pagpundo Ang puso. ang puso. Oh. So mag-arrest. Okay? Okay. Ngayon okay. ito man na myoglobin, ito Opo. so potassium. Yeah. So myoglobin man, minakaw sa tabi inihen inaapod ta ki mga intratubular cast o mga klaseng protein, actually mga tam horse pulp protein na sinasabi natin na minabara iyan duman sa tubes or sa I tubules see. Okay. ng Okay. kidneys, ng nephron. Oo. Okay, yung functional unit ng ating Minadalagan kidneys. sa kidney. Oo, minabara ito and then minakosa din iniki vasoconstriction o pagkipot ka itong mga tubules ng nephron and then direct toxicity. Sa Lason kidney. sa kidneys. Sa kidney. So itong tatlong factors na ito na kausa kang pagka-release ng myoglobin, Opo. ma-cause ini plus yung hyperkalemia, ma-cause ini ki acute kidney injury. I see. So yung acute kidney injury Okay. is deadly. Okay. So, meaning po, Dok, ano yan, na-measure ang sa paagi kang kugura no kakusog ang kulog o pain na na-infuse sa sarong tao or Hindi sa pain mo mami-measure siya, Sa kundi po sa siya. degree of injury. sa degree of injury, Sa degree sa of dakul injury na siya. kwan na Oo. trauma na tama Oo. duman sa tao. Pero Dahil tama kaya ba? naman ma-tolerate ng tao. In fact, nafi-filter Oo. naman ng kidneys yung Oo. konting amount ng myoglobin Okay. na nare-release sa dugo natin. Okay. Pero pag massive, Yeah. Oo. massive, Oo. secondary to massive skeletal injury, Oo. secondary to paddling, Yeah. trauma, hindi ma-overwhelm yung kidneys. Iyo po, oo. Okay. So gari, sabi nga ni kan so nagtagsabi kan sarong aldaw, ano yan ta kan pig-isip-isip ko yan. Gari, ang pagpakul baga sa aki. O sisibi na pinakul mo sa naki sararuan twice lang or whatever.
Giri ba ko masyadong kanyan, bako masyadong fatal compared digdi sa Yes, sabi mo po yes. ano. Taday siya masyadong huge impact sa cells Yes. kanlawas ng tao. Oo. I see. Okay. Tapos ang last na pwedeng maging kausa kang death kay Opo. sa sarong patient or sa sarong tao na nagkaigwa ki experience of paddling, Opo. trauma sa lower extremities, itong inaapultang deep vein thrombosis. Okay. Ining deep vein thrombosis naman, particularly digdi sa mga muscles sa lower extremities sa gastrocnemius. Pagka pinalo yung muscle dyan, siyempre magkakaroon ka ng distraction. Dugo pula bagaan mi na ito, di ba? Minapula. Kasi nagkakaigwa ki leakage ng dugo. Yeah. So mga maliliit na blood vessels, sumasabog yon, Yeah, okay. nasisira yon. So that would cause thrombus formation Okay. or clot. Yeah, So clot, blood magpo-form clot. iyan ki mga pinuho na mga clot. Okay? Ngunyan ining pinuho na mga clot na ini o napuntang thrombus, pag inanod tabi inihen paduman sa lungs ta, pwede mag-cause ini ki pulmonary embolism. Okay. Okay, so pulmonary embolism, hindi magdadalo yung dugo papunta doon sa baga, and that would cause death. Okay. Or although hindi naman na-establish pa, may risk naman ining thromboembolic events na ini from deep vein thrombosis Opo. secondary to skeletal injury. Pwede man ining lead to heart attack, Opo. myocardial infarction or stroke. Kasi kung halimbawa inanod itong thrombus paduman sa puso, pwede ini man magbara duman sa puso, Yeah, sa yeah. arteries, sa small blood vessels sa puso or sa brain na pwede mag-cause ki stroke. I see. But Okay. the main risk dito tabihin itong clot formation Opo. na inanod pasiring duman sa baga na pwede mag-cause ki pulmonary Pulmonary. embolism. Okay. Okay. So, ito ang sarong kondisyon na pwedeng makagadan sa sarong tao. Pasyente. Sarong tao. Sarong Okay. tao. And then finally, sa na-mention na natin kanina, Opo. yung involvement ng alcohol palagi sa mga initiation rites. Pwede initabihin mag-cause ki alcohol intoxication. Okay. Sobrang pag-inom. Okay? Pwede ining mag-kausaki pagluya kang paghangos, magbagal sa puso, okay? Until such time na bumagsak ang body temperature, mag-coma, at magadan. Sa sobrang alcohol. Yun, So, yung yun. combination ng mga risk factors na nasabi-tabi na mention natin, Opo. okay? Hindi natin alam kung anong mga risk factors doon ang pwede mangyari. Yeah. Duman sa sarong neophyte na Yeah. nag-undergo Yeah. ng initiation. So, it could be a combination of all these factors that could lead to death. Okay? I see. So, yun. Yeah. Opo. Kaya pala, no, ang tanong, ang hapot talaga kan iba, tatanong ay may nagagadan, may nakakasurvive. So, meaning, dahil lang po dyan sa risk ay mga reasons na iyan, na gari na naka-inflict doon sa body sa lawasin tao yung kausa para maggadan ang sarong pasyente. Tama ka, natangit may nakasurvive dahil kung yan nabuhay, dit lang yung nagagadan. So mas probably talaga baka igwa na sindaki helang na day aram mabang nagjo-join sa mga arugan ng mga grupo. I see. Okay. Sabi kan texter ta Dok, that is why po kundi ako nasasala, pag nasobrahan ka, ano ito? That is why po, kundi ako nasasala, pag nasobrahan ka ki mga malalata sa lawas mo, dara kang severe pain, umagin, ibang klase na injuries, siring po sa matindi na aksidente, ang tao talaga nangyayari, araw ka itong pigapaliwanag di Dubai. Thank you po for the information. Sana masabutan yan kan mga gurang buda, kan mga teenagers ngunyan, bago mag-join sa anuman na organisasyon. Tama. Oo. Tama. Day tatabi aram hen kung ining mga teenagers, mga akita, Opo. kung igwa ki mga risk factors. Iyo. Data aram yan. And then, pag abot duman sa initiation rights, wala na tayong control doon eh. Iyo, ano? Plus, on top of it, under the influence of alcohol intoxication. So sabi ta nga ni, pwedeng matolerate yung minimal injury. Okay? But then again, minsan, kahit minimal injury, pag nagkaigwa ki clot formation, Correct.
hindi kaya nung katawan ng tao na ma-lyse yung Opo. clot na yon. Opo. Pwede iyan, sabi ko nga maanod duman sa baga, Opo. pwede magkaigwa ki pulmonary embolism. Iyon. Or then later on, kung mag-survive man duman after ka itong initiation rites na yan, Opo. hindi natin alam kung magkaigwa na siya ki complication sa kidneys or Yan. acute kidney Yeah. injury. Opo. Sabi kang texter ta, good morning po, Hen. Good morning po, Doc. Ay, yung pain lang ba talaga, hindi siya pwedeng mag-trigger ng kamatayan o kung sobrang sakit ang kanyang naramdaman, kahit wala po siyang anumang risk factor? Base sa mga pag-adal, yung chronic pain, Chronic pain. matagal na klase nagsasuffer siya Halauig, sa pain. halauig. Especially sa mga senior citizen group, Yeah, pwede yeah. yan mag-cause ki death. But of course, together with some of the pre-existing condition. Pero yung sakit lang, basically, it's a response ng body natin towards Yeah. an assault or Yeah. an injury. Mm. Hindi siya yung main cause ng Iyo. death. Oo. Hindi siya yung main cause ng Mm, death. mm. Rather, ito nga ning na-mention natin yung hypertrophic cardiomyopathy, kung may Yeah. existing na condition na arog ka ito. Opo. And then alcohol intoxication, Mm. and then rhabdomyolysis, Mhm. and then deep vein thrombosis. Mhm. I see. Sabi kan reaction, dapat pala yung mga fraternity and sorority, alam nila ang ganong sitwasyon. Ay na may mga doktor na mga member dyan, bakit kaya hindi na paliwanag yan pag nasobrahan? Possibly, Dok, na alam ninda ini, di ba? Kung may mga doktor na mga member sa mga fraternity and sororities. Pero, ang kwan lang, tapag abot na nga ni naman sa initiation, dahil ang control. Yeah. Although, kasi existing anti-hissing law, di ba? Pero araw ito, dahil mo na makontrol pag yaong ka na kung you are under influence of anything na pig-intake ng tao. Yes. So, that would be under the influence of alcohol. Paano kung may mga drugs na na-involve or Yeah. narcotics? Correct. Okay? Oo. So, less likely pag binigyan ka ng mga narcotics, so mananumb ka, magkakaigwa kinumbness, hindi mo mafe-feel yung pain. Oo. Okay? So, pag hindi mo nafe-feel yung pain, papaluin ka ng papalu, and then Oo. that would lead to more Sobra, severe Yeah. skeletal Yeah. muscle injury. Mm. Magkakaigwa kita kang rhabdomyolysis. Yeah. Okay? And then that could lead to acute compartment syndrome, sabay na yung acute kidney injury. Opo. Hen, paghapot po kay Doc, iba ini. Ay, sabi niya, nata po ta, ang mga babae, pag nanganganak, sobrang sakit ang kanilang naramdaman. Totoo ba na mas mataas ang tolerable ng babae sa lalaki sa pain at kaunti ang namamatay sa panganganak? Gariba man ini. Since na-mention ko kanina yung pain tolerance. Okay. Siguro duman na nakuha niya nining hapot ka sa tong paradangog. Hindi naman po totoo na mas mataas yung pain tolerance ng mga babae. It just so happen na pagkabuntis yung babae, it's an evolutionary thing kung saan nagpo-produce yung katawan ng babae during pregnancy, especially pag malapit na manganak ng mga tinatawag natin na mga hormones and chemical substances na nakakatulong sa pag-numb ng panganganak. Ayun. Okay. Another one. Good morning, Hen, Doc Mike. Very informative po ang discussion nyo ngayon. Thank you so much. Pinalakas ko yung radyo para marinig na dalaw kong anak. Kusog-kusog sana po. Papundo mo, aki mo magkawat. Aning madangog. Itanong ko lang po kay Doc, kasi di po ba, pagdating sa mga ganong mga rights, pati psychological, ginagawa, ano kaya ang impact niyan sa utak ng tao? Kasi may nalaman po ako, yung anak dumaan sa ganong sitwasyon, na sira ang ulo. Doc Mike. Yes, sabi ko nga ni Kasubago, part kang mga hazing, bako lang physical. Oo. Igawa dyan na psychological part or aspect ng hazing na kung saan nagkakaigwa ki verbal abuse. Okay. And kung mag-survive man sa hazing yung isang neophyte, okay, dun sa physical injuries niya. Apo. But then again, that can lead to a long-lasting psychological effect na pwedeng abot kang panahon, magkakaigwa yan ki depression. And this depression, of course, kapag nagkaigwa ki depression, mas magkakaigwa siya ki poor performance, okay, sa iyang school. That could also lead to that, and then magkakaroon din siya ng anxiety. These are psychological long-term side effects ng hazing. Opo.
I see. Bago po kita dok mag-commercial, sabi kan texter ta, ako naging member din kan sa Rome Fraternity. Dumaan kaya ako sa mga paddle na ganon. Pero hindi masyadong namaga ang katawan ko. Siguro mga 10 paddle lang iyon. Pero ang totoo talaga Pero ang totoo, after noon na-diagnose akong may kidney problem na ako. Pwede po ba ma-expound? Konektado ba ito o nagkataon lang na ganun ang sitwasyon? Doc Mike. Well, pagdating kasi doon sa inaaputang acute kidney injury, acute gustong sabihin, mabilis na nagkaigwaki damage yung kidneys. Pero kung matagal ka na nagka-experience nung skeletal trauma secondary duman sa paddling na yon, hindi natin alam Hindi natin alam yung long term. Wala pa namang mga studies na pwede nating pagbasihan na pwedeng i-connect yung experience niya ng trauma sa skeletal muscle duman sa pre-existing condition niya, especially kung medyo matagal na. Yeah. Pero there could be contributions kasi nga yung myoglobin is toxic to the kidneys. Iyo. Pwedeng paunti-unti, not necessarily acute o biglaan na nagkaigwaki acute injury, but then again, it could possibly be those toxic substances na na-release sa muscle natin, dahan-dahan siyang nag-cause ng injury sa kidneys. Opo. It could be po. Yeah. Possible din po siya. Posible. Sabi niya, may nadangog pa ako ng mga news reports ng mga cause of death daw, like renal failure leading to shock. Iyon na nga po itong pagtataramta. Acute kidney injury or kidney failure. Pala nito, kidney failure. Yun pareho pang gusto sabihin tabi yung texter ta. Okay, magbabalik pa ang programa. Sandali lang po, magalipas lang kan mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, simeticon, Kreml S. Hyperbilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ang nag-iinom ng vitamin B kan Farex, Farexcited. Farex Vitamin B1, B6, B12. Katabang at tamang jeta asin ersisyo, nganin malikayan ang tanglay, tusok, bagol, asinan pagutro kaini. Farexcited. Farex B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal, o maging single. Pwedeng maging konsentidor, o maging suwabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabeng sarap nito. Ibang Ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Padi, nata ka nag-iidali. Unibaga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansaing ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puun alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Ape. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan, kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Sa bawat bukas ng selyo, may ngiting nag-aabang. Yan si
freshman po for Ginebra San Miguel. Para sa mga gusto ng papremyo, may chance manalo sa ngiting instanalo sa One Ginebra Nation. Tingnan ang ilalim ng selyo o cap ng Ginebra San Miguel, GSM Blue at Primera Light para sa premyo. Sali na sa Ngiting Insanalo sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Sali na para sa chance manalo ng cash up to 100,000 pesos. Motor, etibo pa. Promo duration March 1 to May 31, 2023. Per DOH FDA CFR or permit number 0176, series of 2020. Diarrhea. Tagal sa banyo. Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 750 SRP lang. 2 capsules work in as fast as 1 hour. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan. Nauulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng Bright Future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport, yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. Joey? Balik kita mga tugang sa programa with Dr. Mike Navera. Oy, salamat pala ha. Nagpakilala siyang doktor daw siya from London. Thank you so much po sa sabi niya. Correct yung sinasabi ni Doc Mike. Doktor mga ako dito sa London. Good afternoon, Doc. Anong kaya sa messenger, alias man sana ini. Diba? Salamaton pong maray. Okay, another reaction sa listeners na good information po sa inyo. Salamat po. Dapat marinig yan ng mga tatay at nanay ngayon, pati na ang mga kabataan. Pero sabi niya, itanong ko lang po kung bakit may mga tao, ayun na po, klarado po itong si Magidok Mike, kung may nakakasurvive. Inapasadanta nakasurbago ini, kung nata, dako lang nakakasurvive, Dok, kumpara digdi sa nagagadan tabi during the initiation. Diba? Okay. Hen, good morning. Doc Mike, long time no here po from DCGB. Yan, okay. Hello, good morning. Hello po, good morning. Yes po, ma'am. Sapot ko lang po kay Doc, kung ako kaya nag-ultrasound ako, may ako, may kidney saka may mayoma. Sapot ko lang kung anong stress sa pagkaon sa may kidney. May kidney problem ka ba, may mayoma? Opo. Ano pong hapot mo? Ang hapot ko lang po sa sakit ni kung anong bawal na pagkaon po. I see, okay. Madam, pasensya ka na po. Ang discussion may kaya ngon yan tungkol sa epekto kang matinding hazing o pain na natatama na sa padintaw kung nagagadan sa mga pag-join sa mga initiation. Pero, tapadaba, may po tawan may kakidit na kasimbagan hali kay Doc Mike yo. Opo. Sige po, magdangog ka. Sige tabi, Doc. Tinatabi ki short explanation itong sa tuyang para hapon. Kay puwanta lang kaya dyan sa piga-claim niya na ego siya kidney disease or mayoma. Kay puwanta ki mga diagnostic test dyan para ma-confirm tamananggad. Yeah. Okay. Ang pinaka-the best po kaya is i-consult sa doktor. Opo. Kasi para maintindihan mo po kimaray, bako lang pagkaon. So lifestyle mo, and then yung current medications mo, nakaipuha na mahiling. Yeah, okay. Pag pinalo may blood clot po sa binti. Pero po ang blood clot sa low circulation o yung mga spots, di ko masabutan na nga po niya. Baka nasabutan mo pang gusto sabihin niya.
Ang gusto niyang sabihon, itong mga pagpantal-pantal na resulta kang pagpalo, well, that can lead to blood clots. Okay? Kasi pagka nagkaigwak yung mga hematoma na inaapunta, okay? These are indications of blood leakage sa mga maliliit na ugat ng area ng body natin na tinamaan ng trauma. Okay, so like for example in the case of lower extremity injury, pag pinalo magkakaigwaki pamamantal, that is an indication na may blood leakage and destruction ng blood vessels. So pag naghalo yan doon sa dugo yung fluids ng cells, particularly ng skeletal muscle cells, pwede yan magkaigwaki, mag-form ng blood clot. May increase yung tendency na mag-clump yung mga red blood cells. So itong blood clot na to, sabi natin kanina, pwedeng i-anode through the movement ng dugo natin sa circulation, and then pwede siya magbara duman sa lungs natin. Pulmonary arteries. Na-realize ko lang po, kasi di ba may mga boxer na namamatay sa boxing ring dahil sa matinding suntok? Ano kaya ang possible problem noon? O baka may sakit din sila? Just wondering why po, bakit may namamatay din sa mga boxers during their laban, sabi niya. Well, ang tinatamaan naman doon sa mga boxers is yung head eh. So, pwedeng magkaigwas intracerebral injury. Okay, so hemorrhage, bleeding sa brain. So, yun ang possible na causes ng death. So, bako talaga doon so pain at so not necessarily sa pain. Kasi sanay na sila eh. Sanay man ang ganun pagbungagon. may tolerance na yan. Di ba? Mataas ang pain tolerance. So, inuulit ko, pag abot digdi sa trauma, especially digdi sa hazing, sabi tangani kasubao, dun sa deep vein thrombosis, na pwedeng magkaigwaki formation ng clot at inanod pasiring sa lungs at magbara duman sa pulmonary veins. And then would lead to sudden death. Okay, sus ko. Dapat pala saro sa mga dapat hiling kung maski nga physically fit ka, pag nasobrahan ka, dumang ka matama sa kuwan itong second ikadawang kaso. Mahirap kasi i-quantitate kung ilan dapat o gaano baka lakas. Ganon. Kasi iba-iba yung response ng katawan ng tao. So even kahit maliit yan na tawag nito na pantal, okay? And then pwede rin siya mag-cause ng clot. Pwede magkaroon ng deep vein thrombosis and lead to pulmonary embolism. Sabi niya, may posibilidad po na pag pinalo ka tamaan ng kidney at agad nakausa ng ikamatay ng tao. Yes, that is a direct blunt injury pag pinalo ka dito sa lower back, sa likod. Okay, kung saan located yung kidney. So pag pinalo ka dyan and tinatawag nating direct blunt injury doon sa kidneys, magkakaigwaki direct kidney injury, rupture, ikamamatay ka agad ng tao. Okay. Good morning, Hen. Doc Mike, good morning po. Long time no hear. Wow, talaga ng mga tirada kayo. Pero artista ko ng kauran. Long time no hear, sabi niya. Long time no hear po. Itanong ko lang po, gini ba, may mga misis na binubugbog din? Iba ito, ibang kwang ka ito. Ibang pwersa ka ito, di ba, Doc? Actually, the same ang pathophysiology. Sabi niya. Di ba may ang misis na binabubog din? Kasi may instances noon sa amin na namatay daw iyon dahil sa bugbog at namatay sa ospital. Yes. May posibilidad na doon, ano? Yes. Yung mga nasabi nating mga risk factors, hindi natin alam. Kung may sakit siya sa puso. Okay? Habang binubugbog siya ni Mister. Yung degree at saka yung lakas ng pagbubugbog. And this can lead to other injuries. Pwedeng nagkaigwak yung mga fractures sa ribs. Hindi natin alam eh. Maraming bagay. Sabi kan sa Doc, paki-explain po, yung blood clotting po ba sa veins, pwede siyang ma-aggravate kung mayroon kang injury? Hindi ko masabutan daw ini. Blood. Yung siguro so dati na siyang may halangkaw ang kung cholesterol something sa blood niya. Baka ang gustong sabihin niya is yung formation ng clot kung sakasakali na secondary to injuries. Yes. Pwede mangyari. Pwede. Yung sinasabi natin yung pagpalo. Pwede. Okay. Habang patatapos kami, nagdadakulugod ang text nindo. Good morning. Na-diagnose po ako na mayroong blood clot
sa mga arteries. Na-diagnose siya na may blood clot sa mga arteries. Of course, so magkakaigwa ki aggravation. So kung igwa ka ng mga May existing diagnose na. may deep vein thrombosis, mga existing, hindi talaga yan advisable na Iyo. mag-join ka sa mga, like for Correct. example, sa mga physical activities that would lead to trauma, Yeah. okay, paddling, mga ganun. Kasi dati ka nang may risk factor So pwedeng ma-aggravate siya and could most likely, okay, most likely cause a problem. Yeah. Di ba may namamatay sa mga pag-join sa PNP at sa PMA noon, ganon? Same situation po ba ang posibleng nangyari sa kanila? Exactly. The same. Iyo do kano. Iyo The man same. ang Iyo. Nagkagaradan man mga ito sa mga PNPA diyan sa PMA. Kasi sabit training. na nga ni Kasubaguhen, hindi lang physical trauma may psychological trauma. And that could also lead to death. Halimbawa, yung depression, severe depression, may nagpapakamatay. Yan, okay. So these are indirect sabihin natin na side effects or consequences ng experience during the hazing. Iyo mananggad ano? Iyo mananggad. All right. Another question. Sabi niya, good morning po, Hen. Bata nagkakauna ko. Doon nagka-interest ako sa uro ninong duwa. Napasul palagod kita. May nagapon, madali lang gusto ko. May nagapon, madali lang. Concentrate lang po kita naman sa topic, me. Hello? Hello po. Good Morning, ma'am. Yung tatay ko po, bale nagkaroon siya ng head injury. Ano po? That Head days ago po. Head injury? Head injury. Tapos Opo. po, one of the findings po has something to do with lacunar infarct ata yun. Ano po siya? Yung dun po ba sa part ng brain na yun is dahil po ba sa cholesterol or added pa yung yung cause nung injury pa niya? Yun lang po, ma'am. Okay na po. Apo, kasi nahulog po siya. Nahulog. Tapos ang unang natama sa iya, sa ulo niya. Kaya dinarami siya sa hospital kasi wala talaga siyang malay. Okay. Sige po. Salamat, ma'am, ha? Salamat po. Thank you. Okay. So, Dok, gari konektado man, Dok, sa oron. Tama injury man ito, di ba? So, Okay, sige, Dok. kung nagkaigwa ng lacunar infarct, ibig sabihin ng lacunar infarct is yung part ng brain na sinusuplayan ng particular blood vessels. Okay? Nag-rupture yung blood vessels secondary to dun sa intracerebral trauma or head injury. Opo. Yung part ng brain na sinusuplayan ng dugo ay basically hindi na siya nakaka-receive ng enough blood. So, ang mangyayari, yung brain cells na affected, mamamatay na yon. Mamamatay na yon. So, kung ano man yung function nung part ng brain na affected, this can now manifest as magkakaroon na siya ng manifestation ng neurological signs and symptoms. I see. So basically, ang nangyari dyan is nagkaigwa rupture ng blood vessels na nagsusupply doon sa isang part ng brain, secondary doon sa trauma. Pero kung sakasakali, kung nag-survive naman siya, na hinto yung pagbibleed, survive yung patient, but then again, magkakaigwa na ining long-term side effect kasi yung brain cells nga ay hindi na tumutubo or may certain degree, konting degree lang na tumutubo pa rin siya under certain conditions pero it would take time. Ayun, okay. Sabi, last na lang po ini ha. Pasensya na po sa kadakol ng mga text nindo. Tapos na kami ni Dr. Michael. 8:31 na po. Last na lang. Masupog sa indo. Sabi niya, yung severe pain ho ba naramdaman ng tao would also trigger yung mga sakit na sinabi ni Doc kanina na existing na sa kanyang katawan. Yung sinasabi yung parang hindi natin alam, Doc, mahilang ka pala sa puso, yes, diba? Yes. Mga risk factor sabi mo Kasubago. Kung halimbawa may sakit ka sa puso, generally yung severe pain can trigger your or aggravate your heart problem, but not necessarily yung pain ang magkukos ng sakit mo sa puso. May dati ka ng sakit sa puso and then pwede kang atakin sa puso.
under circumstances of severe pain. Ayun, yun. So, dapat po mag-ingat kita, lalo na sabi mo doon sa mga risk factor, ang edad. Yes. Di ba? Pag maedad na ang tao. Ano po ang connection sa edad? Ay, sa sinabi ng risk factor po? Kasi itong age, sinasabi natin kanina, yung epidemiology kasi na hypertrophic cardiomyopathy, nakikita natin ito sa mga younger individuals. So yung risk na mayroon sila nito, na hindi alam mismo ng patient or ng tao. Yeah. Okay? So, age is a factor. Iyo. So, ganun pa rin in terms of alcohol tolerance, in terms of pain tolerance. Okay? Mas bata, mas mababa yung pain tolerance nila. Okay? And then, of course, yung organs nila wouldn't be able to tolerate much trauma. Secondary one sa mga na-mention natin na mga injuries. Mga outcome ng severe trauma. Opo. Okay, pasensya na po sa mga teksta ha. Buda sa iba pang mga reactions nindo tungkol sa tuyang discussion mo niya na pagkaaga. Tapos na pang oras ni Doc Mike. Sumasunod naman. Nakulang pa man kitang oras. Pero na-appreciate ko po sa inyo mga reactions na nagustuhan nito po sa muyang discussion para ma-inform taan ka, boss. Anong impact kaiyan kitang mga magurang, kita pong mga mga teenagers na adalan kimaray kung kita mag-intra sa mga arugan ng mga grupo na nag-inflict nin kulog. Di ba? So bako lang tabi ito, Hen, kasi na-mention mo nga may mga legal implications. Yes, na may yan. mga legal And we have to be implications very pa. careful. Di ba? Yeah. So bilang member kang ng fraternity, dapat alam mo ito. Yes. Both the legal and the physical and the health implications ng mga hazing. Oo. Sabi nga ni po kanibang, pag-join diyan sa mga araw ka na, bako man maraot. Iga man ki mga maray iyan nakatuyan sa komunidad. Kaya lang nagakaigwa lang po ki implikasyon kung araw po ka rin nangyari. Na din ako control kan sa indang mga grupo. Okay, Doc Mike, schedule mo po kan sa imong clinic. Schedule ko po is 9:30 to 5 p.m. Daily, Monday to Saturday. Pero after lunch ko na nagki-clinic na eh. After lunch na kasi may klase ako pag morning. Ayan. Di ba po kamo sa clinic ni Doc sa Bichara Silver? Ay, wala na. Sa Kamalig na. Sa Kamalig na. Tinago. Sa Tinago. Sa ano lang, Barangay 4. Yan. Barangay 4. Tinago ito eh. Bako. Barangay 4, Kamalig. Sentro. Basta pasiring duman sa Kitwinan. So tinampong pa Kitwinan, sa right side po ang harong kay Doc Mike. Yan po ang sa iyang clinic duman. Yes. Alright. Salamat po, Doc. Thank you so much po. Welcome. Morning sa mga taga Bicol University College of Medicine. Yeah. Especially kay sa bagong president natin. Congratulations po and more power. Dr. Baby Boy Nebres. Iyan. Bako man taga Kamalig, Doc? Nebres ba gaman taga Kamalig? Gimano? Mga kuano po. Salamat po sa inyong pagantabay. Mga tugang, goodbye. Mabuhay. Yan, salamat. Nakulon akong naukudan kunyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na Sabado ang Radyo Klinika sa DCGV.